Ay, fresh. Lovely. Matagag cake. Nga, di siya matagag cake. Hi, Nay. Tatawa ka na, Nay. Alright. Okay. Alright. Hello mga siya, it's me again din sa Bisaya. Welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So para mga siya, out na mo Sunday, February 14, Valentine's Day. So mga negative gamitanan. So out naman na mo, off to na mo 7 days. So naa kami karon sa Luok Beach. Gladstone ang pangalan ng beach na ini. So dari ako mga kaibanan. Sino well? Ano makaro? Oo. Ilang ko? Naniwag ko na kami mga shy kay oras is alas 2 na. A few moments later. Okay, nagawa ka. Ay, ka-fresh. Lovely. Matagag cake. Nga, di siya matagag cake. Hi, Nay. Tatawa ka na, Nay. Ay, sino na rin? Ay, Nay, tagadin mo ka, Nay. Tagadin mo ka? Abda, citagan. Hamalad na. Ayan, kalau dyan, baktas ka daw? Baktas ka? Anak ko ba? Oo. O may dyan yung baligya? Mani? Manira tanan? Oo. Oo mo? Pilay mo edad? Ako, 56. Dahil mo, yab? Nakoy ba na napukoy kapit? Patay! Nakoy ba na napukoy kapit? Patay! Ay, dito naman eh! Daway na! Daway mo ko, ano? Ako siya nabalay sa abutan ako. Ang kabit? Akin na napalit sa ipin. Ano ka tulo? Ano ka ni? Dali? Oo. Paano masabi? Sana all duwa-duwa kami ni Zero, mga hangoy mo lagi! Gabi ka, boom! Masay, mga on! Tapos Baby, wag ka nang mag-alala. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hanap. Oh my God! Bidian ba? Bidik. Tagspat mo. Tagspat. Hindi. Yun na. Hindi nagtana ako sa dildo.